Hey guys, it's me again filming for another vlog at gagawa ulit ako ngayon ng slime at ang ingredient ko sa slime is white glue and then kita nyo ba Ariel powder na nagiging Ariel liquid and then bowl and then spoon, plastic spoon. Gikan ni siya sa 7-Eleven pala. Nahihirapan ako magtagalog. And guys, simulan na natin. First, ilagay natin ang white glue sa bowl. And then, kapag ubos na, lagyan natin ng 3 patak lang ng Ariel powder. Lang guys. Kasi nakapasok ng tubig. And then, shake lang ng shake. Kapag hindi pa siya nagagawang slime, lagyan ulit ng 3 patak. 3. Then shake ulit. Shake ulit. Kukunin natin yung water, baka kulangin ito. Lagyan. And then shake, shake, shake. Parang dito na ako kukuha ng pang Ariel powder. Ito na guys, malapit na natin matapos. Kukunin na natin ito. Ito yung nagawa ko kanina. Ay, hindi pa pala tapos. Lagyan pa natin ng ganyan. 1 patak lang. Ano kasi yun? Food coloring. And then, i-mix natin yung nagawa ko kanina na slime. Ito. And then, yung nagawa ko ngayon. Ito na. Ito na guys. Wait lang. Ito na. Nagawa ko na. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para malaman mo or nyo ang sunod na gagawin kong vlog. Bye-bye!